Good morning, Nacho. Good morning, Nacho, boy, boy. Tara, tara. Magkape tayo, dali. Let's go. Let's go. Halika na dito. Halika na, dali. Good morning. Sobrang aga kong nagising kasi maaga akong uminom ng pink pills. Siguro alas 4. Nag-CR na ako. Ayan, kasi ginising ko din si Japong. Ha? Gulat ka ba? Gulat si Bunso. Nagsasalita. So, ayan. Kape muna tayo. So, ayun nga. Paalis na daw sila sa ano. Ay, nagpe-prepare pa. Nasa store pa lang daw si Japong. Siya hit na doon ako. Pinatry ko na lang. Kasi madami daw yung dalang gulay tsaka yung saba. Oh, sabi ko magdala ka ng saba kasi bili sila ng ano dito. Kasi? Ng halo-halo. Sabi ko saging kunyelo na lang. Yan. Kasi bibili ng halo-halo din naman uubusin. So sayang, diba? So anyway, coffee muna tayo. Alam niyo ba, nagugutom ako kagabi. Last 9 ata yun. Kaso tinatamad na ako lumabas. Nakahiga na ako. Si daddy nga nagyayayang kumain eh. Kasi isang beses lang yung kumain. Di ba, nung pagising. Kaso talagang sabi ko, ikaw na lang. Lumabas ka na lang doon. Magbukas ka na lang ng century tuna. Ewan kong kumain yun. Sarap, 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 sarap mag-ano dito. Mag-stay, magbakasyon. Kaso ayun nga, pang-anim na araw na namin ngayon. Ang bilis. Kainis. Minawalis ko na. Ang bilis-bilis. Pero ano naman namin, na-feel naman namin yung bakasyon ngayon. Kasi kain tulog lang kami dito. Literal. Tinan mo yung pisngi ko, guys. Oh. Tinan niya, ah. Nagano na, namumutok na naman. Pati yung mga ano. Ayun, nagbiblink-blink na yung camera natin. My gosh. Ay, yung battery. Pandesal. Saka kape. Yan, ito kay mama. Hiniinit-init niya pa yung pandesal. Okay lang yan, me. Sarap to sa ano eh. Liver spread. Kay Tita Cora ko nalaman to eh. Ayan. Liver spread, guys. Tsaka mainit na pandesal. Super yummers niya. Tatlo lang ha. Pang-anim na me. Sa ayaw natin at sa gusto. Pang-anim na araw na namin dito. So, barad knife. Oh. Sit there. Ow, uminit. Narinig niyo ba yun? Sikmura ako. Kumakalam na. Sobrang pino naman ito. Masarap din naman. Kahit pinong-pino siya. Liver spread. Ay, focus ka. This coffee. Ano ba? Hindi ka nga pala kumakain ng atay, no? Kasing na yung mga bagets eh. Sabi ko lakad-lakad kami sa labas. Nauna pa pala sa akin. Brown out kasi, nakakaloka. Pangalawang brown out na ngayong araw. Kaninang madaling araw. Tapos ngayon, oras na ba? +8. Ayan. So far, simula pagdating namin, ngayon pa lang nag-brown out. Dapat mga 7 AM kasi. Medyo maano na yung init eh, no? 8 AM. Masakit na sa balat. Kambo! Ito pala yung free tubig dito. Oh. Bakit wala? Walang ya. Kung kailan iba-vlog ko, sabi ko, pakita ko ngayon. Walang tubig.
Ayan, tapos nilagyan na rin dito ng ano, ng gutter. Ito free to eh. Galing kasi sa ano to, sa bundok. Yan. Parang bukal. Pero hindi siya pwedeng inumin. Pwede lang siya pang linis ng bahay, ng banyo, panlaba. Yan. Kaso walang tubig. Why oh why? Yan. Pwedeng magkumuha lahat dito. Yan. Kami kukuha naman. Papalagay ng tubo. Papasok ng bahay. So, ayan. Tapos, parang negative sa amin na mapunta tong ano guys. Itong, well see. Di pa naman sure na sure. Kasi baka yung anak na lang ng may-ari nitong ano, nitong natitirang lupa na to ang kumbaga patatayuan yata nila ng bahay. Ewan ko lang. Kaya if ever na hindi ibenta to, pababakura namin, kukunin namin yung ano, yung right of way na binili namin. Ayan. Tapos mapuputol tong ano, mapuputol tong isang nyug kasi sacrifice syempre at di makakapasok yung sasakyan. Another gata for lunch. Ayan, yung niluto kahapon ni mama na ano, tulingan. Inano niya na sa kamyas. Parang inadobo na eh. Pinaksiw pala. Paksiw sa kamyas. Tapos gagataan naman ngayon. O diba? My gosh. My gosh. Double chin na tayo, guys. Yes, me. Nilagyan ko ng ano, Ricardo. So, double chin. Tapos, ang ilalagay na veggies is yung tanim dyan ni mama. Yan, binunot na lahat. Yung mga pechay. Kasi tuyot na rin eh. Ayun, may mga patuyot na eh. Yan. Yan na natin kinene. Okay. Pero isama muna, sayang pa yan eh. Then, here si Bunso nag-ano ng malunggay. Tanim din to. Kaya kinuha dyan, sasabawan for kids. Diba? Chabaw. Kinuha sa mga kabilang bahay. Kapitbahay. And over here, It's Lava Day. Lava Day. Ako gusto ko na magbabad kanina pa, promise. Ang sarap ng tubig. Pagligo ng mga aso. Mga doggies. Ayan na bang nagbobomba si Mother Dear. Yung mga bata nanonood na naman sa IMAX. Ay, ma. Kaya pala hindi nag-ano si Leo. Nanonood ng Patulong ko nandun na ba? nagti-TikTok. Ti-TikTok. And over here, ang aming kambo. Kakagising lang? Kakagising lang yon. Naligo na yun, be? Hindi pa. Hey! Shh! Quiet! Quiet, ah! Daming picture, yun. Ubus mo na peche kasi mauubos din naman yan. Bakit siya ini? Pagkatapos na ni Gigi. If you're happy and now, well, clap your hands. Clap! Clap, G! G! Clap, clap! Grabe init, oh. Ayan, bababa kami guys sa bayan. Bibila ko swimming pool. Kalimutan nung ano eh. Nung last na baba namin. Tapos, konting mga ano pa. Mga groceries na naman. Yan, and then tubig. Ayun, importante yung tubig. Ang lakas namin sa tubig, grabe. Yan, bago magsara bukas kasi Thursday ngayon, open pa naman yung ano eh, yung water and then yung mga bilihan ng tubig. Kasi tomorrow, mga sarado talaga yan. Good Friday. Tapos ano na guys, so, alas 2:30 na, wala pa rin sila, ano, sila Chris. Grabe daw traffic sa ano, sa NLEX. Expected na yun kasi uwian talaga ngayon ng mga ano eh, ng mga nag-work sa Manila, mga bakasyon, yan, long weekend. Kaya nga, pinano ko nun na makauwi agad kami, diba?
Kasi kung sumabay pa kami ngayon, ako, malamang nag-aalboroto na sa ano. Sobrang init yung mga bagets na yan. O yan, nakaka-enjoy na sila dyan sa, ano, sa bahay. And then, ang uwi namin naman, Monday ng madaling araw. Kasi pag Sunday, iniisip ko, yun din yung, ano, uwian din mismo. So, magsasabay-sabay naman yan sa, ano, sa pagbalik ng Manila. So, sabi ko para, ano, hindi kami masyado matraffic. Magmadaling araw na lang kami ng Lunes. As in, sabi ko, yung mga itinulog yung damit, yun na yun. Wala lang BS, pati mga bata na yan, kahit na tulog pa yan, kargahin na yan. Uwi na tayo. Ayan. Sayang nga lang, ilang araw na lang mag-i-stay si Chris dito. Pero aks lang yan, at least naka-ano pa rin, naka-uwi pa rin. Sila na ba to? Ay, hindi pa. Tubig. Dumaan na sila, Chris. Kala ko nasa ano pa lang sila, STX eh. Buti naman. Ayan, nandun na sila. Ayan, daan na kami saglit sa, ano, sa Walter. Tapos uwi na din kami. Bumalik ba sila? Hindi, dumiretso na. Diretso na. Hindi ako bumisli na. Oo nga eh. Bumili akong swimming pool. Kasi may ganito kami, sobrang laki naman, ang hirap niyang punuin. Eh, sabi ko, gusto ko lang maglublob talaga. So bumili ako ng ganito lang, yung bilog. Pero malaki na rin siya. Laki na rin pala siya. Pwede na tayo dyan. Pero buhay pa yung ganito namin, oh, yung nasa Don Carlos. Tibay din ito eh. Kaso nga, sobrang hirap lang talaga niyang punuin. Yan, pati ito, bumili rin ako nito. Pang ano niya, pang panlinis. Tama na muna to. Nakalublob lang. Locos he. Nakita mo kami kanina? Oh, yung ano, nakasalubong namin kayo sa bayan. Sayang na sa cellphone kasi ako. Sabi ko, baka makasalubong namin yung vlog to. Well, anyway, ayun, dito na nga yan. Dito ka matulog, nak. Oh! Bakit? Saan ba? Diyan. Sasapinan ka dyan. Dito na. Yan. Oo nga, hanapan ko siya. Ligo ka na ba? Ha? May conditioner dyan. Oo, dyan. Maligo ka na. Walang buwin. Eto, tuwalya, oh. Tapos, yung mga inano ko sa kanya, binilin ko. Ayan, yung Wutiham coffee. Ito daw, best daw to. Sa Among, ay, ito pa pala. Ayan, kasi ano kami ng, ano ba tawag dito dati? Yung, pagkalaykay. Pang ano sa vacuum. Ayan, kasi hugasan namin yung ano, yung sofa. Ayan, pag uminit. Sana maano namin, malabhan namin. Ayan. So, ayun nga, best daw to sa tatlong variant ng Wutiham coffee. Ito daw green ang mas maganda. So, mas mabenta din daw to. So, ayan, nagpadala ako ng isa. And then, ayan, yung melatonin na tinitake ko. Pero di ko na naano to, guys. Di ko naman nilalagi-lagi to, diba? Dahil na sinabi ko sa inyo. Normal naman na yung tulog ko. Pero kapag needed lang talaga. Yan. And then ito, nakakatulong din to. Itong good nights na to na food supplement. Ito bibigay ko kay mama. Iwan ko rito. Kasi sabi ni mama, ano daw, mababaw daw ang tulog niya lagi. So, yan. Iwan ko to sa kanya. Yan. And then, nagpadala rin ako ng ano. Kasi wala na akong sunblock dito eh. Ayan. Yung sunblock cream. Tapos, ito, dinalan pa ako ni Rico. Meron ako nito eh. So na yan. Yan o. Sunblock. Ay, may collagen ako rito. Tapos, tretinoin. Pero, yan. Dinalan pa rin ako kaya okay lang. And then, meron pa ako ditong pink pills. Of course, hindi nawawala sa akin yan, guys. Yan. And then, what else? Ito pa. Ito dati na to dito, yung fresh bamboo. KSM. Then,
Ayan nga. Tabi natin to. And then, ito, Shiroy. Kasi paubos na rin yung balik tayo dito. Ang gulo ko no? Paubos na tong Ishin ko. Yan. Tapos yung partner niya na Ishin Plus naman. So, lagay ka na rito, Shiroy. Iwan kita rito. And then, ito nga, yung lampshade na salt lamp. Nagpadala rin ako kay Rico, binilin ko sa kanya. Kasi wala kami ano dito eh. Yung lamp ba? Lampara. So, yan. And then, ayun nga, pinadala na rin ni Rico yung binigay daw sa akin ni Ann. Yan. Sabi ko, ano yun? Sabi niya, basta ito pinadala ko na dyan. So, ito, Ann Ganda All Day. Parang yung bagong ano niya, ito kay Vice Ganda. Parang collaboration nila na product. What's this? Mamaya ko tingnan. Pero, ito nga. Thank you so much. Ano yun? Wow! Mga pangkilay. Ay, bet! Oh. Yan, oh. Isang ano. Isang set. Oh, yung bonggo. Di talaga ako nakakalimutan ni, nakakatuwa. Kahit na hindi ako, beauty vlogger. Lagi niya ako pinapadala ng mga product niya. Thank you so much, Ann. Ma'am Shian. Ayan, picturean ko to syempre. Mamaya. Dito muna to. So, ayan, nilatagan ko na lang dito si Chris, guys. Katabi namin. Yan, yung mga ano yan ng baby pati. Wala na ako mahanap na extra tag doon? Extra foam. So, yung nakuha ko, yung mga ginagamit pa ng mga baby. Mga foam din ng baby. So, dalawa yan. Pinagdugtong ko lang. And then, sinapinan ko na lang dyan. So, tabi na lang kami. Kaya, kasi sa kwarto niya, ang natutulog, si Mika, si Jo, tsaka ano ba ta? Si Rika, and then, si Gigi. Tapos si Lucia. So, syempre may hiya yan doon, matulog sa kama niya. Although, wala naman natutulog sa kama niya, guys. Kasi syempre may hiya yan doon. Kaya dito na lang siya sa amin. Yun. And then, 3 days lang naman siya. Yan. Diba? Ang laki na ng bahay namin, pero kulang pa rin yung... Ay, hindi. Kasi, sa kwarto pala ni Mika, since hindi nalagyan ng aircon, mainit yan paggabi. So, si Peter lang doon ang natutulog kasi. Ewan ko sa batang yan, may magsulo si Peter. So, si Peter natutulog sa kwarto ni Mika. So, yan. Okay na yan kasi sama-sama kami dito. Habang nag-Netflix mamaya. So, tomorrow na siguro kung mag-edit ng vlog. Kasi, kailangan ko nang tapusin yung mga pending, mag-edit ako ngayon pala. Ayan. Kailangan ko mag-edit para mabawasan yung mga, mga katrabahuhin pa. Yan. And then, good news. Ayan, nahanap na yung, yung cord. Yan, dala-dala pala talaga ni Daddy. Napahalo lang sa mga cord niya ng, ng JBL. Subutin na lang. Kasi sabi ko, hanapin mo nga dyan yung cord ng, ng camera ko. Kanya kasi sobrang lobat na kako ako. Sabi niya, may wala naman dito eh. So, hinanap kanina ni Daddy. Nakuha nga. Jump! Sige nga, sige nga. Oy! 1, 2, 3, go! Jump! Jump! Oy! Ako nga. Tayo, Shane. Dali, Shane. Ako nga. Pero si Tita, Kayain mo ko, dali. Usog ka muna, dali. No! Bruha! Dali. Alis ka, dali. Siyempre, ilabiyog na naman, Tita. Wala ka nang ba yun? Oo. 1. Ano yun? No, anong 1? Ilabiyog mo na. Sige. Oy, alis ka dyan! Muna daw. Wala mga ano ka dyan. Bruha talaga to. Nakajump na isa. Alis! Alis dyan! Agad ako na ha. Ay, sali ako dyan. Bruha talaga to. Ano rin dyan? Alis na. May exhibition. Ini. Di ba? Ano ka, Ini? Magalang kinelas ka. Di ba? May exhibition yun. Tanggalin mo! Ayaw na sinisigawan ako. Hawakan mo siya dali. 1, 2, I love you, deliver. Wala
yung malaka pa. Sabi na. Oh, game. Oh, dali na. Bruha. Oh, jump, jump, jump. What? Tinatawanan mo naman kasi. Ang galing niya. Oy, oy, very good. Okay. I'm sorry. Sorry. Nabagrat na tuloy. Tigil niyo muna din. Tigil niyo muna. O, dali na, dali na. O, yun na. Go. Wala na, nabagrat na. O, yun na. O, dali na. Okay. Jump. Wow, galing. Ay, ang galing. Ay, yung pala gusto niya. Galing ah. Kayo mag-adjust. Ay, galing. Hi, Chuboy. Hi. Gusto mo dito? Kasi di ka pa naliligo eh. Gising pa kayo, mga bagets. Pag ginagawa. Aba, ML. ML. ML, aba naman talaga. Banda rito, anong ginagawa? ML din. Ay, iba yan? Hi, Chuboy boy. Ang Chuboy yung Chuboy yung Chuboy. Ano, hindi ka na ano ni mami mo. Kuha ako ng collagen. Ayan, bago matulog, kailangan mag-collagen muna tayo, guys. Dito na si Chris. Yung asawa ko, hindi pa rin naliligo. That is Shahil. Dapan. Ha? Maligo ka na. Betlog ka. Ayan. Tapos ako'y nag-edit pa kasi ako, guys, eh. Sabi ko baka makalimutan kong mag-collagen. Yan. And then, grabe. Ang taba ko na naman. Ba't ganon? Kaloka. Pagdating sa sa Pasay, back to diet na talaga ako. Siseryosoin ko talaga, guys. In literal. Ang laki ng inano ko, ginain ko ngayon dito. Kaya nakainom na rin ako ng ng pink pills kasi puro kain dito eh, kaya kailangan pink pills tayo. Harap. Harap talaga nito. Asim-asim. Yan. Kaya bet na bet ko siya. Anyway, ayun, tatapusin ko lang itong pag e-edit ko and then matutulog na lang ako. Mag-skincare na ako mamaya. So, good night. Night, Chris. Night. Night, Tade. Shahil. Ligo ka na.